Hello everyone! Welcome to my channel. For today's video guys, I will show you how to make a flower using soap. Ayan. So, ito yung mga materials. The materials, we need soap, scissor, the carving knife, and the flies. We have here the cutter and the tape. Of course, we have the leaves and the sepal. Okay, so let's start. Ito yung sabon na gagamitin natin, guys. But you can use other kind of soap, guys, like cow or any other soap that is suitable for soap carving. Yan, so all we need to do guys is we need to use the cutter and then we cut the soap. Because I will going to make a small flower guys, so we're going to divide this soap into 3. Ayan. Ayan, so be careful guys, not to hurt yourself. Ayan. Pero kung gagamit tayo guys ng malalaking, gagawa tayo ng malalaking rose flower, is ikakat natin siya ng half. But since gagawa tayo ng small one for this time guys, because this one is for beginners, so at least mas marami yung sabon na pwede nilang pagpraktisan guys. Ano po? And then we need to cut it in half. So for one piece of soap, we can do 6 rose flower. Yan guys, ang una nating gagawin is gagawin nating round shape yung base ng ating soap. Ayan, so gawin lang natin siyang pabilog. Kasi ito yung magsisilbing base ng ating flower guys. Yung lalagyan natin siya ng stem. Ayan. So just do it carefully. Kasi medyo sharp yung ating knife. Yan. Then, after that, gagawin din nating round shape yung ating flower pataas, guys. Okay? Yan. So, bilugin lang natin siya. Ng ganyan. So, tansyahin na lang natin, guys. Ano po? Ayan guys, so mas malagkit yung sabon na gagamitin natin, mas maganda para hindi siya mag-break. Minsan kasi guys, pag matigas yung sabon is nagka-crack siya. Yun yung tendency niya. Ayan, and make sure din na yung taas niya guys is round shape siya para mas madali nating magawa yung petals natin. So, let's start. Ayan, so from the side, ayan guys, so guguhit lang natin siya ng ganyan. Ayan. And then, tatanggalan natin ng small portion ng sabon dito sa loob na guys, sa taas. Okay, so from the center ng first petals natin, diyan natin isa-start yung pangalawang petals. Ayan. And then the same, ikakat lang natin ng small portion. And then, from the center again, gagawa tayo ng next petals. Ayan. So, ganun lang siya kasimple, guys. Ayan. So, another one. So, paulit-ulit lang siya, guys. The same procedure lang siya. Ayan. Tapos, itong last petals natin is sa loob natin dapat i-end up, guys. Ano po? Ayan. Dapat nasa loob siya.
Yan, so bilugin lang din ulit natin yung natitirang sabon sa loob. Ayan, so gagawa tayo ng petals again. Ayan, so the same procedure lang siya kung paano natin ginawa yung sa labas, ganun din ang paggawa natin sa loob, guys. Ayan, so kailangan lang nating maging maingat para hindi ma-damage yung ating petals. Once na-damage kasi siya, guys, is wala na tayong magagawa dyan dahil hindi na natin siya pwedeng tapalan or something na ano, guys. So, ayan na yung ating rose flower. The next step na gagawin natin, lalagyan lang natin siya ng line. Susundan lang natin yung petals. Ayan. Tapos, the same, babawasan lang natin siya ng konti para ma-recognize natin yung petals. Ito kasi, guys, is sa kabilang side siya. So, dito natin sa kabilang side papuntahin. Ayan. In the same lang din siya. Tatanggalan natin ng konting part ng sabon. Ayan. So, tatanggalan ulit natin ng konting part ng sabon para ma-recognize yung ating petals, guys. Yan kasi lalabas yung forma ng ating petals pag tinanggalan na natin siya. Ayan. Ayan, guys. So, maganda yung kulay ng ating sabon, kaya kahit na hindi na natin siya kulayan, guys, is maganda pa rin siya. Pero depende pa rin sa inyo. Kung gusto nyo lagyan ng kulay, is okay lang din po. So, for my next video, ituturo ko sa inyo, guys, kung paano ko siya kinukulayan at ano yung mga ginagamit kong pangkulay. Guys, ayan, maraming salamat sa inyong panonood. At kung bago ka lang sa channel ko or hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and click the notification bell para maging updated ka sa susunod ko pang mga video. Ayan, thank you so much sa inyong lahat, guys, for watching. God bless everyone. Until next time.